Yan mga kailes. Ito na po yung paksiw na bangus natin. Ayan, ready to eat na yan. Kaya kung sino man yung hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe. Para sa kaalaman ng lahat, ang channel na ito ay charity channel. 50% ng kikitain. Ay bibigay ko sa mga widow, yung mga single mom na may edad na. Kaya kung mag-subscribe ka sa channel ko at manood, nakakatulong ka sa kanila, hindi lang sa akin. Maraming salamat guys panonood. Keep safe always. Sana panoorin nyo hanggang sa dulo. Ayan mga kailes, luto na yung ating bangus, paksiw bangus. Ayan, ready to eat na yan. Konting inin sa baka. Yung magawa ngayon dahil Friday. Luto na tayo ng paksiw na bangus. Mabili ko sa tindahan yung mahal. Naka-frozen. Pala yung mga talagay ko ngayon sa sahog, sibuyas, bawang, luya, may sili. Sarap yan din. Of course, hindi mawawala yung bula. One eternity later. Yan mga kailes, malinis na po yung isda natin. Nilinis ko ng maayos. Medyo natagalan kasi frozen nga eh. Wala kasing malapit na tindahan dito nga may niluto ng Miss Hall. Kaya inaisipan ko ngayon paksiw. Baka may iba naman. Kakasawa na kasi. Arrange nyo lang maigi. Ito mga lamang loob na masarap to eh. Yan wala na. Yan, 1 kilo to, 1 piraso. Mga imported to, galing siguro itong Taiwan. Yan, tapos ilagay nyo lang yung mga natitirang pikado. Yan, may bawang, sibuyas, luya, tapos may sili. Yan. Huwag niyong tipirin sa
Ricado kasi yan ang sikreto na nagpapasarap ng ulam. Kahit anong luto. Problema lang kasi sa atin sa Philippines ang mahal. Dito medyo mura-mura konti. Sibuyas at yung piraso ano lang. Sa Pilipinas 13 pesos lang. Bawang naman pareho lang. Mahal lang dito yung tubig. Ayan, tapos lagyan nyo ng asin. Sa tansya naman yung asin. Pero ang sikreto sa paksiw, maraming asin, medyo maalat. Yan ang ano dyan, parang ramdam mo talaga yung ano. Ramdaman mo yung lasa ng isda. Ayan, napakalali lang. Tapos lagyan yung paminta. Nandito ano, durog na. Mas maganda yung durog. Pero kung wala kayong durog, yan ang ano, buo. Of course, yung suka. Ito yung talong mo papasarap ito. Mas maganda yung maraming suka. Hindi naman masyado matapang yung ano dito. Ngayon, lagyan mo naman yung tubig. Hindi mo lang tubig. Lagyan mo lang. Hintayin mo naman. Tutuyo yan. Hanggang nandun. Maabutin yung ano. Total, maya patuyuin naman natin. Hanggang maluto yung isda. Mas maganda kung matagal-tagal, mga 20 minutes to 30 minutes maluto. Yung konti na lang yung sabaw. Para mas lasap yung ano. Ayan. Takpan natin ito. Tapos pandarin natin yung kalaan para mag-umpisa na yung maluto. Sige, mamaya pabalikan natin to guys. Mga 20 minutes muna, tapos titingnan natin. Ay lalagay pa tayong isang ricado nito. Sige, abangan nyo mamaya konti. Yan na mga kailes. Napisahan ko ng ano. Ang style niyan, takasan nyo muna yung ano, isang apoy hanggang sa umulo siya. Tapos saka mo siya dandahanin. Yan. Basta mga 20 minutes. Pagkukulo na yan, pwede nyo na dandahanan yung apoy. Yan, mabilis. Malakas mamuna yan. Hintayin na lang natin. Ayan mga kailes, oh. Kumulo na. Ngayon, ilagay nyo na yung pangdagdag ng sarap. Mas masarap to. May bola rin na sa antika. Ayan. Tapos, ang gagawin natin, tandaan natin yung apoy. Ang technique yan para dandaan yung pagkaano. Di agad matuyo yung sabaw. Na hindi pa luto yung ano. Yan. Tanti lang na makulo siya. Takpan nyo na lang ulit. Another 5 minutes or 10 minutes. Yan mga kailes. Ito na po yung paksiw na bangus natin. Ayan, ready to eat na yan. Kaya kung sino man yung hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe. Para sa kaalaman ng lahat, ang channel na ito ay charity channel. 50% ng kikitain ko ay bibigay ko sa mga widow, yung mga single mom na may edad na. Kaya kung mag-subscribe ka sa channel ko at manood, nakakatulong ka sa kanila, hindi lang sa akin. Maraming salamat guys sa panonood. Keep safe always. Sana panonood nyo hanggang sa dulo.